pasok na pasok na kami sa aming bahay for now dito sa bundok ng Bukidnon. Diaries. Dito na. Tingnan natin yung kwarto. And overlooking. Tingnan nyo yung diba yung lugar. Tapos ayan. Diba yung ganda ng tanawin. At may pwede tayong mag-grill dito. Diba? Pwede tayong ihaw-ihaw dito. Whoa, ho, ho. Look at that view. Whoa, ho, ho. Magnificent, breathtaking view. Ay, may sunflower day, oh. Tingnan mo yung sunflower. Yes. Super excited na si Dang. Super excited na si Dang at si Chloe. Ayan bahay. Ganda ng dyan Isa din yung function area. Ayan. Diba? Dito tayo maniran at kumpleto lahat. Pwede. Lalo na yon na ay ngayon. Sa panahon ngayon. Tingnan natin yung loob nito. Fresh na fresh ang feeling. It's an afternoon. And here's the fogs. Yan, sunflowers. Sunflowers. Ayan, ready na yung yung blanket kasi ang lamig. Ang lamig, may fogs. Hapon na. Yan, yung tent namin. Yan sila. Si Dang at si Dong. Wala si Ding. At ang lamig. Tingnan natin yung dito sa baba. May mesa. Pwede tayong din pang grill. Pwede magsuba-suba, ihaw-ihaw. Kailangan natin ng init sa panahon na yan. Kanina may nakikita tayong yun sa A-Brown na function house. Ngayon hindi na makikita. May daan dyan kanina. Pero wala na. Ayun si Yara Abigail ng bread. Hi! Say hi! Say hi! Sa loob, tingnan natin. Open the door, baby Yara. Please, thank you. Into the woods. Maganda. Into the woods. Ano tayo?
Tingnan yung fogs, oh, kanina. May makikita tayo dyan, ngayon wala na. Tingnan na. Ang daming commando cave. So relaxing. So relaxing. Nature. Nature, nature. Yun o, mga isda. Yan o. At so foggy there at that part. Uy, nawala na yung fogs. Panandalian lang yung fogs pala. Ayun, nilalakad natin yung entrance ng resort na to. Forest Resort. Dito sa Bukidnon. Yung Dahilayan. Malapit na tayo sa entrance. Nilalakbay natin yung papuntang entrance. Dito tayo sa Dahilayan Forest Resort. Dito sa Bukidnon. From the entrance. Medyo maulan-ulan. Ayan, umuulan. Umuulan. Takbo tayo, paakyat. Kasi umuulan. Baka ma-frozen tayo. Relax, relax. Relax na relax yung feels dito. Diba pag ano, malayo tayo sa lahat. At saka fresh na fresh. May greens, yung greens. At tapos raining pa at saka nag-fogs. So kung gusto nating mag-relax, full relax talaga, full relaxation, dito tayo. Isa ito sa isang lugar na pwede nating puntahan. At saka yung nature. O di ba narinig natin yung mga nature sounds dito. Dito lang yan sa Bukidnon. At simple lang yung tinutuluyan namin, pero simple din yung pamumuhay. At yung cardio din natin, di ba? Nakakalanghap tayo ng sariwang hangin.
into the woods lang ang peg natin. Yan dyan kanina yung falls. Ayun, nag-subside na yung falls. Ito talaga yung nakikita natin sa ordinary days. Normal days dito. Ibang ganda. And the sun is up. Saya kayak camping nak, no? Dah nak po. Uji.